So ang kuan dai ma'am kay akong gitan-aw diri sa kuan ba? Makita ra ba? Dili gitan-aw na ko ning kuan ba? Kaning testing site sa nursing care ba kay walay kuan. Mura ning account rin makita ra ba nimo? Ginatry na ko Zoom. Ba, Ay, ang naalang is ay wait lang. Wait lang ani mo. feedback ko ng Bangladesh. Ay, sorry. Layo kaayo ang uban. Nana sa Bangladesh, Indonesia, Myanmar, Sri Lanka, Cambodia, Japan, Nepal, Thailand, India, Mongolia, Philippines, ug Uzbekistan. Mula na siya, pwede makatake kag exam na country. Sa So, Pilipinas na lang. More sa Philippines Wait, na lang. na lang at least na ako ikuan. Anyway, ulit ko mga 1 month. So, usually, ang exam na is end of the month. Kasagaran. Diri sa Davao, mga end of the month na siya. Kada bulan na exam sa Kaigo, ma'am? Ha? Kada bulan exam sa Kaigo? Unsa? Sa Pilipinas? Unsa? Kada bulan ang exam? Dili na ay kuan Manila o Cebu po. Manila, Cebu o Davao ang exam. Ang Davao every month. Tanan man every month man pero naalay specific na date. Kung dili di siya Pero, imong nga kuan. Unsa? Mama di, just in case, dili na jud ko pwede ma-hire sa inyo, ha, ma'am. Sa akong age ni Dili na Shirley. jud ma'am kay kuan raman gud ang mo ataman 38. Pero sa lain na Sa lain pwede raman katong sa partner school katong sa Manabi gani. Kay wala sila nagdaan ni Ma'am Shirley, no? mo na si Ako, ang Manabi na siya ang katong gingon ni Ate Shirley. Kay mo to ang Manabi kay partner school man mi sa Manabi. Ang Manabi mo itag ka ng mga Japanese language na ilaha pero napud sila yung mga employer aside sa Miray na kuan. Pero how oldest ang na-hire, ma'am? So far. Sa Amua? How oldest na Manabi ang na-hire Ay, pa wala pa ko kabalo sa ilohang kuan kay di naman may kuan na nila gud outside na may ana ba kung say okay. Kung pinsay kuan sa ilang hire sila. Sige sa asin dito. So man siya ang systolic and diastolic na kuan video. Makita ra ba? Nakita, ma'am. Makita ang video. Siya kanina. So man siya ang sa systolic o diastolic. Itong sa high blood ba? Yung magawas po Mag-BP. Ha? Mag-BP ba mi dito? Naisay po nga mag-BP mo kay gabi night shift mo niya wala na nurse. So kamo ang makakuan ko tayo na patient nga naglain ang pamati. Pero okay naman kay ang BP nila kay kana mang kuan. Digital na. Diretsura yahan na silang kamot. Sige mo na siya ang madungog lang sounds. Madungog kayo, ma'am. Systole and diastole. Systole and diastole are two terms that you'll hear about the heart. Sometimes you can think of systole as the work of the heart. Systole is when the heart is squeezing the blood out to the rest of the body. And you can think of diastole as the blood coming to the heart when it's totally relaxed and the heart's filling back up, getting ready to squeeze the blood out again. It reminds me of one of my mentors whose house I went to, and as you're entering the gate it said diastole. As you're exiting the gate it said systole. So I guess we can think of systole as going to work and diastole as resting. It also correlates with the blood pressure. The blood pressure is highest during systole because that's when the blood is squeezed out of the heart in a bolus fashion, and you measure the blood pressure in the blood vessel, it's the highest blood pressure at that time. In diastole, that's when the heart is actually resting. It's not pumping the blood out, and at that point the blood pressure is the lowest possible in the blood vessel, and that's where you get your diastolic blood pressure, sometimes called the lower number in the blood pressure.
So muna siya ang systole daw is when blood is pumped out of the heart and diastole is when the heart is at rest. So mo to siya kita mo sa video na sa itong circle. So mani siya pagawas ta siya sa ano, so muana siya mo open. Then kung mag-rest na siya is pasulod mo gamay pud ang imuhang kaning arteries. So diastolic mo ana siya kay nag-rest man ang imuhang kuan, ang imuhang mga blood vessels. So mugawas ay mo na ano to question ani sa katungsan ako ka student. Mugawas to ning sa blood pressure niya. So next is there is a question. Okay. Yes. Ay, so muna ni siya, no? So muna siya, ang systolic kay blood pressure is high, diastolic is low. So pa-contract siya. And relax ang diastole. So next, so muna gi-explain naman ako ganina. So next, diri na ta sa nervous system. So, ang atong nervous system na ay central nervous system o peripheral nervous system. So, ang central nerves is muna siya ang brain o ang spinal cord. So, muna sila ang pinaka murag ka ng president siya ba sa atong kuan. Ay, nakita ninyo ang picture, ay ang video? Ay, it's sa usbon sa ako. Kanina nakita na. So, ang kuan, ang central nerves or ang brain o spinal cord, muna sila kanang murag kung sa kumpanya pa, sila ang presidente sa kumpanya. So, sila ang mag-judge, sila ang mag-decide, sila ang mag-analyze, o sila kanan ang magbuhat og mga information. Then, ang peripheral nerves, ipasa sa brain o sa spinal cord, ang katong mga na-decide nila, ipasa nila dito sa mga staff nila. So, ang mga staff nila, muna na siya ang peripheral nerves. So, yung nauna na siya pagsabot kay para ma-gets dayon ninyo ba. So, ang peripheral nerves po, siya ang magpasa ana dito sa imong head, sa imong kuan, other parts of your body. So, sa imong parts, sa imong lawas, sa imong mga organs nimo, stomach, tanang parts sa imong lawas sa ubos na, siya na mag-distribute anang mga information. So, for example, ang brain ni mo na siya nga palihok ka imong tiil. So, muadto dayon siya sa kuan, katong yang gi-decide sa brain, muadto din siya sa spinal cord nimo, then ang katong information nga gikan sa brain nga adto sa spinal cord, adto pud siya sa peripheral nerves, hangtod maabot siya sa tiil niya. So, mo na mulihok pud imong tiil. So, nga nakapaspas no ang atuang reaction sa atong lawas. So, regions of the brain and their functions. So, lain-lain parts sa atong brains, ang cerebrum, cerebellum, thalamus, hypothalamus, or ang diencephalon, brainstem, mesencephalon, may brain pons, medulla oblongata. So, dili naman kaayo ni siya, grabe kayo ka, magawas dun sa exam no, kay pang nursing naman gud ni siya nga topic. So, ayun na lang ninyo kaayo memorize. Basta sabton lang ninyo nga, ang kaning mga parts ani nila, mo na sila kaning responsible sa kaning function sa atong bodies. For example, ang cerebellum na diri sa likod. So kani kung simba ko sani kanang ma-disgrasya ka, then ang imong kanimo maigo, ang problema nimo ang body balance nimo, regulation of motor movements, etc. So naiubanan na kanang di na makalihok og tarong or di na makabalance og tarong sa ilang lawas kay ay problema sa lahang cerebellum. Then sa thalamus ug hypothalamus mo ni siya. Sila pwede regulate sa imong body temperature o sa imong pagkatulog, sa imong sleeping patterns. So kung naa kay problema sa imong pagtulog like insomniahon ka, so naa dire problema nimo sa imong diencephalon. Then sa brainstem, so mo na if nakay problema sa imong brainstem, ang problema po nimo ana ang heart rate nimo, ang respiration o swallowing. So kabantay mo sa ubang tiguang kay maglisod sila og tulon silang mga pagkaon. So naay problema sa ilahang brainstem. So muna siya. The next, autonomic nerves. So ang autonomic nerves na sila duha ka klase, ang sympathetic nerves o parasympathetic nerves. So kani sila partner jud sila per me kay para balance pud ba.
So for example, kung ang heart nimo sa sympathetic mataas ang pulse rate, sa parasympathetic siya pud ang tig ubos sa imong pulse rate. So for example, naay sunog. So di man pwede nga active ka permi ang mong lawas kay kanang murag di ba na may uban nga makaalsa gali ref ana na makalit lang kakusgan ba. Tingal na lang hala nga kalit ko kakusgan ay nadaog man akong ref ana. So ang imuhang sympathetic nerves ang nilihok ana. Pero taod-taod tingal na lang pa nga kanang di nakakadahog sa ref ang parasympathetic nerves na nimo ang ni-react ana. Kay iya kang ipapahulay na pud niya ang imuhang lawas or imuhang mga blood vessels, imong heart ana kay para dili ka always active pa kay delikado man pud na if always na lang ka active. So dapat magpahulay pud ka. So sa heart tag-as imong pulse rate dire kay ubos sa parasympathetic sympathetic ang blood vessels nimo constrict dire dilate, blood pressure goes up goes down dire sa ubos, pupils nimo ang kaning sa mata dilate ang sa parasympathetic constrict, ang intestinal tract nimo or ang imong kaning intestines nimo decrease ang movement, so dili ka makalibang ani mag-constipate ka, kani promotes movement, so ay kuan nga makalibang ka, dili ka mag-constipate. Then respiratory tract, bronchi dilate, then kani bronchi constrict, then sa sweating mag-increase ang imong singot, then diri sa parasympathetic is decrease imong singot or dili kayo kapanington. So the autonomic nerves control the functions of internal organs. When the autonomic nerves are not working properly, your heart and other parts of your body are affected in various ways. The next is skeletal system. So ang skeletal system na to is gamit kayo siya no kay para gamit kay ang bones na to ba kay para masuportahan atong lawas. So imagine no nga wala tay bukog. So kuan kay tamor tag kanang sa tawag gani. Mura tag hangin or san kaning sanina ba nga gilupad-lupad sa hangin. So ang kuan pod usa pod nga part niya or iyahang gamit sa atong bones is ang locomotor system. So muna makalihok atong lawas ana. Then protect the internal organs. So parehaning sa sternum ug ribs iyang giproteksyonan ang atong heart. Then sa store calcium, so sa bones po nato dito po naka-store ang calcium. So gamit kayo ang calcium para dili ma-brittle dayon atong bones or mabuak ang atong bones. So pareha ng so bago nimo ang wall or sa ba maigo ba ka masgasya ba ka so dili dayon magupok imong bukog kay naa kay daghang calcium. Then ang kaning hematopoietic function is kanagaling dira sa bones nato ma-develop ang kaning blood. So kanagaling bone marrow dira man na maghimo man na siya dira og dugo sa bone marrow. So physiologically the human spine is curved in an S shape. So ingani ang forma. Pero kung naa kay scoliosis ang uban ani kay exage kayo ang form sa ilahang spinal column. So muna depende sa degree pud. Then muscular system, so kung wala pud tay muscles sakit pud kaayo no kung bones lang yan dili sa panit. So importante pud nga naay muscles kay mo nay murag siyag sponge ba na mag-protect sa atong skin o sa atong bones. So sa likod mo ni triceps brachii muscle diri, gluteus maximus, ang gluteus maximus kay lubot na siya lubot. So di ba kabantay mo sa inyong lubot na ay kuan muscle. Then biceps femoris kana sa likod, deltoid muscle kay dira siya kanang para mag-injection gali ka like sa flu vaccine or sa COVID vaccine, deltoid muscle na siya ang kanang ilahang injeksyonan. Then pectoralis major muscle diri sa chest nato, biceps brachii kaning diri biceps. Then iliopsoas muscle diri sa tubangan, quadriceps femoris muscle diri pud sa tubangan gyapon siya. Then sensory organs system, so natay daghan nga sense of like sense of vision, mga senses. So sense of vision, hearing, smelling, taste, and touch. So ang first is ang mechanism of vision. So ang sense of seeing or sense of vision. So first is ang crystalline lens. So ang crystalline lens kay mura na siya og transparent and shaped like a rugby ball. So siya mo adjust and i-focus niya ang object. So for example, nakita-aon nga butang, ang crystalline lens may mag-adjust. Then ang katong image nga imo nakitaan mosulod dayon na siya sa retina. So ang retina
thin layer of tissue that lines the fundus of the eye. It projects the image. So siya mo'y mag-project sa image kay mo nakitaan. Then after transfer na yun ni retina dito sa optic nerve. So ang optic nerve siya mo'y magdala sa stimulation padung sa imong brain. So ang brain mo'y mag-ingon kung unsa to siya nga bagay nga imong nakitaan. So ang dili ang mata ang mag-ingon nga kung ano siya ang nakitaan kay dahon. Ang brain na siya ang nag-ingon nga imong nakitaan is dahon. So importante kayo ang brain na to, no? Then mechanism of hearing. So tympanic membrane. So sa tympanic membrane receives sound waves as vibrations. So diri paraya po atong ganina. Ang tympanic membrane is sound waves vibrations ang iyahang first nga madunggan. Then ang auditory ossicles siya amplify sa sound. Then after ana mo din siya sa cochlea yang i-change ang vibration into signals. Then after ana mo transfer na pud siya sa auditory nerves. So ang auditory nerves siya may mag-carry sa og signal adto sa brain nato. So siya na po ang brain gyapon ang mag-determine kung unsa to nga sound ang imuhang nadunggan. Then next, respiratory system. Inhaled air passes through the respiratory tract. So mo to ganina no, iginhawa na to sulod sa nasal cavity sa ilong. Then is pharynx, larynx, trachea, bronchi. So mo siya ang lungs nato. So mo to ang igawas niya carbon dioxide, ang inhale nato is oxygen. So coughs and phlegms. So kung naay putahin na kay ubo, so basin ang nakakos ana is bacteria or mga abog or ubang mga foreign materials. So for example, para sa mga tiguwang no, kay prone kay na sila mag-aspiration pneumonia. Kay tungod anang kanang food gali nga musulod lag moadto sa ilahang lungs ba. Murday pagkaon nga masayop usulod dili mo diretso dito silang tiyan moadto sila sa larynx. So diri ang musulod diri sa larynx ang pagkaon niya diretso sa lungs. So mana foreign object man na siya ang food. So mana ang ubanan na kay kanang mo fight man na ang atong body ana iyang i-protectionan ang lungs. So mana mag-produce siya og phlegma. So muna dapat ipagawas jud ang phlegma. And next is cardiovascular system. So ang cardiovascular system, muna sila nagdala og oxygen, nutrients, waste products. So muna siya ang, for example, ang heart na to. So the human heart is divided into 4 chambers. So ang heart na to, muna contract o relax po na siya. Siya mo kuan og blood, continuously pump para i-adto niya ang dugo sa other parts sa atong body. Then ang atong blood vessels mo'y nagdala og kaning dugo. Ang blood vessels mo diraan mo agi ang dugo nato. So ang katong dugo nagdala siya og oxygen para padung sa adto sa organs nimo sa lungs baron adto sa imuhang stomach or sa other parts of your body. So iya pong kolektahon ang mga carbon dioxide o mga waste products nga naa sa imuhang organs. So makita na ninyo later sa video, mag-show ko video ninyo kung yun sa pag-exchange sa carbon dioxide o sa oxygen sa inyong lungs. So muna siya ang pulmonary circulation and systemic circulation. So makita ninyo sa video about, makita ng video? Wala. Hello? Makita. Karon black. Black siya? Hindi siya makita. Wait sa kaya ako sa icon. Okay, wala ni siya na snapshot. Kana makita na YouTube YouTube. Yes, ma'am. Ay, so kani mo na siyang explanation sa katong chart. Systemic. Madungog na sounds? Madungog ra? Ay, okay. Nadungog ra, ma'am. Nice. The cardiovascular system is divided into systemic and pulmonary parts. The systemic circulation carries blood from the heart to tissues of the body and then returns it to the heart. Oxygen-rich blood is pumped from the left ventricle into the ascending aorta.
The aorta then makes an inverted U-turn to form the aortic arch, which gives rise to branches that supply the head, neck, and upper limbs. The aorta continues posterior to the heart as the descending aorta, which travels through the thoracic and abdominal pelvic cavities. It supplies the organs of these cavities and the lower limbs. In the systemic capillaries, oxygen is exchanged for carbon dioxide, resulting in oxygen-poor blood. The oxygen-poor blood enters the right atrium via the superior and inferior vena cava. The pulmonary circulation carries blood from the heart to the lungs for gas exchange and then returns it to the heart. Oxygen-poor blood is pumped from the right ventricle into the pulmonary trunk. The large pulmonary trunk divides into the right and left pulmonary arteries. These arteries transport blood to the right and left lungs. In pulmonary capillaries, carbon dioxide is exchanged for oxygen. This results in oxygen-rich blood that then flows through the 4 pulmonary veins and enters the left atrium. So, wait. Makita raman ang picture, no? Ang video. So, ang kani siya, wait. Ay, saan? Ang itaram. Ayun mo siya. Wait, so. So, moto siya ang kaning blue. Wait. So, ang kaning blue mo ni siya ang mga deoxygenated or walay oxygen nga dugo. So, gikan na ni siya sa other parts sa atong body, like sa atong brain or sa atong mga organs. So, gikan na ni siya dito, mga waste na ni siya, mga waste products. So, nangulikta man itong dugo. Mo siya ka ng garbage collector ba? Nga niadto siya sa mga organs nato, gikuha niyang mga hugaw, mga dili, wala na oxygen or mga carbon dioxide na lang, mga nasa tong organs, iyang gikolekta, then niadto na pud siya sa heart. Then after sa heart, maadto na pud siya sa lungs. So ang lungs, siya mo itig exchange dito. So from carbon dioxide, iya na pong tagaan ang dugo nato og oxygen. So para igawas niya, ang kaning red, oxygen na siya oxygen nga dugo. So ani na pud siya, balik na pud siya sa pikas nga side sa heart. And pagawas na po siya sa body. So, adto na po siya sa other parts sa atong body. So, kaning sa taas, padong na siya sa atong mata, sa ilong, dunggan, sa atong utok, sa brain, ana. Then, ang kaning sa ubos na po, padong na siya sa atong mga kuan, sa atong mga tiyan, mga intestine, basta siya deliver ana sa other parts of our body. So, nga na, mura nang buhat sa sa atong dugo. So mo na dapat ang atong lungs is healthy jud atong lungs always kay dira ang exchange of oxygen and carbon dioxide. So mora na siya ang sa pulmonary circulation and systemic circulation. So next is ang digestive system. So sa digestive system nato is natay gitawag nga esophagus. So ang sa baba nato dire man nato ibutang ang food, no, then dira i-chew ana. Then after natong chew sa food is idiretso sa tutunlan. So maadto siya sa esophagus. And after sa esophagus, maadto din siya sa atong stomach. So diri sa stomach nato, diri ay makita ba ang video, ay picture? Wala. Wait lang. Yes, ma'am, makita ang picture, ma'am. Nakita ra din. So sa stomach is diri diri na igaling ang atong pagkaon, no. So ang kaning kuan nato, ang kaning tiyan nato is na siya stomach fluid o more siya acid gani na kanang tabangan niya o para ma-digest og maayo ang atong pagkaon ba. So mo na if walay sud imong tiyan ang katong stomach fluid kay moadto siya sa wall sa atong stomach. So ang katong wall sa atong stomach na siya protection or more siya na siya barrier na nagprotect sa atong stomach. Pero kung sige siya kaig-an atong murag acid,
mukuan po siya mabuslot pa dong. So mo na kung sige ka wala kay kaon, sige produce og acid imong tiyan, mo na siya nga mabuslot to siya and ma-form na siya og ulcer. So mo pa usa ka kuan nga ma-ulcer ang tao, usa ka cause. So napoy lain pud nga maka-cause og ulcer katong H. pylori nga bacteria. The next is after sa stomach, kung magaling na ang food, maadto na rin siya sa small intestine. So sa small intestine nato dito kuhaon ang mga nutrients nga atong nga naa sa food nato. Then after ana, maadto na pud dayon siya sa large intestine. Then sa large intestine kuhaon na pud niya ang uban nga mga nutrients nga napay nabilin and also ang mga liquid or ang mga sa tawag tubig. So ang large intestine ang magkolekta ana. Then sa large intestine food ma-form ang atong tae. So pareha ning di ba nga ni magnaw ang atong tae sa mura siya na-form og nga ni large intestine. Nga ni ka dakoa ang uban. So mura siya naiuban tao nga katay kung constipated ang tao meaning hinay ang dagan sa imo ang large intestine. So ang pagkaon is napundo lang diri sa large intestine. So sige siya kuha og tubig ang katong large intestine nato, sige siya kuha og tubig sa katong food nga napundo diri. So mo na ma-constipate ang tao. So maglisod siya libang, di ba igawas sa tae nato is dry kaayo. So tungod na siya napundo mo siya sa large intestine. Then if magkalibang pud ang tao is sobraan na pud kapaspas ang lihok sa atong large intestine. So sige siya dili niya makuha og tarong ang katong tubig nga naa sa pagkaon nato ba. So kabantay mo malibang mo then nagkalibhanga mo kay basa kayo yung tae. So muna siya ang reason. So next is ang rectum. So sa rectum is nanay siya diri dapita. So nanay siya sa kanang padong na doon siya magawas no. So if naanay urge to defecate or kanang kalibang mo na jud kay ka, muabli na dayon na siya ang anus, then mugawas na dayon dira sa anus ang imuhang poops, yung tae nimo. So next is tomorrow na lang siya ang urinary system. Yan ako ipakita lang video sa tips. Ay kanilang sa digestive system. Kita ng video. Kita man ma. Nara. Stomach. A digestive system. The esophagus and the stomach. Objectives. To explain the movement of food in the esophagus. To describe the process of digestion in the stomach. The process of digestion begins inside the mouth. The teeth break down the food into smaller particles. It then gets mixed with the saliva in the mouth to form a slurry mass called bolus. As the food is swallowed, the soft palate blocks the upper throat called the pharynx, which prevents the entry of food into the nasal cavity. When the food passes over the epiglottis, which is a flap-like structure which prevents the entry of food into the trachea, it pushes down the epiglottis. The food then enters the food pipe, or esophagus, which connects the pharynx to the stomach and is gently pushed down to the stomach by wave-like muscle contractions and relaxations known as peristalsis. When the food enters the stomach, a J-shaped bag-like structure, mucus, hydrochloric acid, and digestive juices that are present in the stomach act on the food to help digest it through chemical action. The mucous membrane protects the inner wall of the stomach from the effects of the acid.
The hydrochloric acid kills the bacteria that enter along with the food and also helps in the digestion of proteins. The digestive juices start breaking down the proteins present in the food into simpler forms. Muscular contractions in the stomach churn this food mass to further break it down and mix it with secretions in the stomach to form a thick liquid. This thick liquid is called chyme. The chyme exits the stomach through peristaltic movements and enters the small intestine where most of the digestion occurs. To summarize, the muscles of the esophagus gently push the food down to the stomach by wave-like muscle contractions known as peristalsis. The stomach cells secrete mucus, hydrochloric acid, and digestive juices that help digest food through chemical action. Digestive juices break down proteins into simpler forms. Kumana to siya. So, tomorrow na punta mag-continue, guys. Picture sa tabi. Naka-online na mo. Hapit na ma-off ang atong kuan. Sige, go. Picture to. Ito si Marlon. Marlon? May camera, sir? Wala. Ay, ma-off na siya. Okay, sige. 1, 2, 3, smile. Hi. Okay, so see you tomorrow. I-upload lang yan ako ang atong kuan karon para maka-review mo balik kung na may time. I-send lang na ako ang link sa atong chat. Hi. Bye. Mataas ta. Kuya Sumi.